Hello guys! Day 3 na tayo ng paglilinis. Maglilinis naman ako guys sa labas ng mga basura. Ayusin ko. Kawan ni Butcho ko at saka ni Kent. Naglalaro sila doon ng Play-Doh. Si Kent, oh. Anak, don't touch that. No, don't put Play-Doh. Naku, lagot ka kay Ate Chin. Remove that. Nilagyan niyo ng Play-Doh yung ano, ng clay. Alisin mo anak ko. Nakapagwalis na ako dyan guys. May konting lumot pa dun guys. Anuhin ko pa yan. Pero tuyo naman siya ngayon kaya okay lang. Tsaka yung mga basura. Papatapon ko na muna. Naalis ko guys yung mga damo dito oh. Dami oh. Sa bintana. Pati bintana may lumot. They can't see you. Oh, say hello, guys. Hi, guys. Mommy is cleaning. Me? Are you helping Mommy? Uh-oh. Are you helping Mommy? Daddy, Mommy? No, you're not helping Mommy. You're just playing. Playing? Playing lang si Ken. And guys, malinis na. Nakapagwalis na ako. Diyan naipon ko na lahat ng basura. Dito nakapagwalis na rin ako. Ito bagong basurahan, sinabit ko para ano, yan naman ang pupunuan ko. Tapos, dito guys, mamaya yan naman ang gagawin ko. Yan mga lupa yan guys, yung nasa loob ng sako, tataniman ko yan ng gulay. Tapos yan, kukunin ko yung mga natuyo na okra na, oh, ayan oh, mga okra yan guys na natuyo na. Tatanim ko dyan pagkatapos kong gamasin yung damo. Hi Ken! Playing si Kent lang dito. Ito na lahat guys yung basura na naipon namin. Papatapon ko na yan mamaya. Malinis na. Malinis na. Good morning guys. Sama ng panahon guys. Mahangin dito sa amin. May bagyo yata. Hindi pa ako nakapaglinis nitong mga damo kasi ilang araw nang umuulan. Hindi ako bunot ng damo. Tignan nyo guys, oh, sobrang lakas ng hangin simula pa kahapon. Hello guys! Kent is cleaning! Naputol guys yung mga ano namin, oh, halaman, oh. Kasi masama ang panahon. Opo. Yes, 2 days nang malakas ang hangin at ulan. Yes. Opo. Naglilinis kami ng mga damo paunti-unti. Yung kaya ko lang linisin ang gagawin ko ngayon, guys. Yan, oh, ayusin ko yan. Oh, no. No. Good morning. Good morning, guys. Hello, guys. Gusto niya yan. Nag-hello guys. Kiss mommy daw, babe. Kiss mo daw siya, mommy, mahal ko. I love, mommy. I love you. Love you. Love you. Love you, guys. Love you, guys. Love you, guys. Love you, guys. Ang sweet naman ang baby ko. Ang sweet naman ang bata. Kagigil. Ayusin ko na to guys, oh. Daddy! Opo, ayusin ni mami. Daddy! Oh, iya. Wala kami guys, kutsilyo.
Wait lang, pa tayo ng knife. Yeah. Natin dyan. So, yung mga tanim namin guys, oh, naputol. Ay, naputol ulit. Oh no. Oh no, oh no, Oh no. oh no. Hey! Babies! Here, babies. Sisave ko guys tong mga ano, Who dies? okra. Babies? Mga flowers. Flowers. Inalis ko guys yung mga ano, yung mga natuyong okra. Flowers. Tatanim ko ulit. Kinukuha ko dun sa tanim namin. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen. Dami ko guys nakuha o mga tuyong okra. Come here, Ken. Hello, guys. Excuse me. Excuse me, guys. Excuse me, guys. Excuse me, guys. Guys. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold. Malanggam, guys. Oh, guys. Oh, guys. Guys, malanggam. Madam. There's so many ants. Buti na lang, guys. Malambot lang yung damo. Madali siyang tanggalin sa lupa. Mabilis lang. Kent, excuse me, Kent. Okay. Out. May nakuha ako, guys. Oh, ang ganda. Oh, guys. Lagay ko dito. Daling ko sa kabilang bahay. Hi. Or ayusin ko. Hi. For real. Ganda to eh. Oh. Parang pinya yung ano niya, bulaklak niya. Parang bunga ng pinya. Ito guys, yung bunga niya. Oh, may bunga siya. Ayan. Oh. Tapos meron siyang parang color yellow dyan. Oh, natanggal lang kasi lumakas yung hangin. Lambot lang guys, tanggalin ng mga damo. Buti na lang. Kasi wala akong panggamas na itak. Yung malapad. Pow. Pun.
Ew daw. Yo, grabe ko naman. Ew ka dyan. No, huwag ka dito, anak. Punta lang doon. Doon, go back there. May frog dito, may frog. Mommy. Anya. Sunog si Kentoy. Excuse me, Ken. Excuse me. Doon lang ikaw na. Kasi madumi dito. Sige na, doon ka lang. Good job. Mommy, anak. May mahalik-halik naman Iba. dito. Pipa. Oh no, Pipa. Oh no, Pipa. Pipo. Oh, Pipa. Oh no. Oh no, Pipa.
Ate San. Ay! Ay! Update guys. Ayan na, mga halaman na lang yung natira. Ito, medyo malapit ko nang matapos guys. Oh. Sasaidin ko na lang yung maliliit na damo. Yan. Ito na yung mga nakuha ko. Oh. Ito na lang. Dito sa part na to, konti na lang. Next time ko naman yan. Kasi ano, matigas siya bunutin. Ito medyo malalambot to. Tapusin ko na yan ngayon guys. Ito, konti na lang. Oh, maliliit na damo na lang. Para maitanim ko na yung mga buto ng okra. Oh, dating gubat. Ngayon, medyo okay na. Oh. Lapit na guys. Makakapagtanim na ako ng okra.
lang likot ni Kento. Kanta-kanta. Why? Buti na lang malambot yung mga damo dito. Mataba kasi yung lupa dito. Hmm? Hello guys. Hello guys! Oh no! Guys, oh. Ito lang guys. Oh, careful Ken. Medyo nasaid ko na guys yung mga damo. Yung iba, pagbalik na lang namin. Itatanim ko na guys yung okra. Sasaidin ko pa konti ito. Tapos itatanim ko na yung mga okra para pagbalik namin, tubo na. Tapos saka ko na lang sasaidin yung mga maliliit na damo pagbalik namin. Ito guys yung mga okra. Oh. Anahin ko, tatanggalin ko sa lalagyan niya. Tatanim natin dun. Yan oh, ang dami. Oh, ang daming buto. Oh. Ito oh. Ito oh. Mga buto. Yan. Madami yan guys pag tanim ko dyan. Hindi kasi nabubuhay yung mga tinatanim ko sa bahay kubo. Ewan ko ba kung bakit. Kasi ang daming manok dun. Kinakain ng mga manok. Kaya hindi na ako nakakapabuhay dun ng mga gulay. Sayang nga ang dami ko ng buto na tinanim dun. Ito lahat guys yung nakuha ko. 2 okra lang yung binuksan ko. Ito pa marami pa. Oh, ayan, oh, tinabi ko dyan. Kasi ibibigay ko yan guys kay Papa. Itatanim daw niya yan sa bundok. Mga okra na yan. Oh, itatanim ko na to guys. Dito. Oh. Sa kalahati ko lang guys itatanim. Kasi sa kalahati petsa yung ilalagay ko. Anak, don't come here ha. Oh,
Don't go there, ha? Because I planted seeds. Okay? Just play here. Ang dami ko pa guys natira, oh. Nag-open lang ako ng dalawang tuyo na okra. Ang dami ko pang natira. Tatanim ko naman to sa bahay kubo. Ayan yung dinosaur ni Kent. Oh, yeah. Yung dinosaur na sira. Buti nga yan guys. Kahit sira-sira yung mga laruan niya. Nilalaro niya pa din. Kasi sinisira niya naman. Kiss daw si mami, bebe. Pagod si mami. Kiss mami. Kiss. Kiss mami. Kiss. Oh, Kiss yeah. mami. Kiss. Hindi nag-kiss. Ano to guys, tanim ko naman to sa bahay kubo pag uwi namin. Baka bukas guys, pag umuwi na kami. Kasi ano, magmo-module pa si Butcho ko eh. Next time naman, pagbalik naman namin. Pechay naman itatanim ko dun sa kalahati. Kalahati lang yung tinanim ko na okra. Tapos sa kalahati naman ay yung pechay. Ayan guys, yung mga na ano kong ipon kong damo o yung mga naalis ko dyan na damo, mga ginamas ko. Papatuyuin ko lang yan dyan guys para pag tuyo na, dun ko patutuyuin dun. Next naman na pagbalik namin, yun naman yung lilinisin ko sa may taas dun. Hindi naman yun guys natataniman kasi mga ano yun, mga bato-bato yung nandun. Pero lilinisin ko lang. Tingnan nyo guys. Ito. Yan, oh. Ayan pa, oh. Marami pa akong lilinisin dyan guys. Puro ano yan guys, mga bato yan na nakatambak. Yung mga giniba dito dati sa bahay ko. Dati kasi ano to eh, malaki. Tapos sobrang luma na to. Ano na to, 20 years na mahigit. Ngayon nyo guys, oh. Dati, dito yan oh. Hanggang dito yung bahay na yan. Pag ganun, pinagiba na kasi matagal na yan guys, medyo madupok na daw yung ano, yung sahig kasi semento yung sahig niyan guys. Ayan. Oh, 'di ba? Madupok na siya kaya alis na. Or baka padoblehan ko na lang yan guys. Papagawa akong dalawang palapag na apartment. Next time na pag meron ng ano budget. Wala pa tayong budget pang pagawa niyan. Mahal magpagawa guys. Uulan na naman guys, oh. Tama-tama, tapos na ako magtanim. Pagbalik naman guys, yung iba. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Bye guys! Thank you for watching guys! Baka umuwi na kami sa bahay kubo bukas. Pag hindi na maulan guys, uwi na kami sa bahay kubo. Thank you for watching guys! Nakapaglinis na kami dito. Nakapagtanim na kami. Babalik ulit kami kasi lilinisin pa namin yung ibang damo. Ano? Di ba Ken? You want to help mommy? Yep. Dami ko pang pangtanim guys. So, thank you for watching. Next time ulit guys. Uwi na kami sa bahay kubo tomorrow. Pag maganda ang panahon. Sige, play na si Kent ng ice cream. Bye guys! Guys. Love you guys! Sabi mo love you guys. Oh, love you guys. Love you. Ay, no! Play-doh yan. Love you guys. Sabi mo love you guys. Guys. Bye! See you next time. Bye!